Alright, warm up pa lang po yan. Hindi pa po tayo nagsisimula. Warm up pa lang. Wala pa po tayo sa... Pagod na ba? Babae tayo, hindi tayo mapapagod. Inhale. Inhale. Exhale. Alright. Pagod na ba? After po ng ating Zumba, we will be having photo op po dito sa stage. Lahat po tayo. Ready na ba? Magsisimula pa lang tayo. And 3, 2, 1. I-Zumba mo na yan. You're